Ano ba ang favorite subject nyo? Ako, ang favorite subject ko ay math. Tara, sabay-sabay nating alamin kung ano kaya ang favorite subject ng ating Go na Go student for today. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating player for today ay si Rex Christopher. Rex Christopher. Ano ang favorite subject mo? Filipino. Filipino. Bakit Filipino? Kasi po sarili po nating wika to, tsaka mas madali po siyang i-lesson at maintindihan. Tama yan. Dapat pag-aralan nating mabuti ang ating sariling wika na ginagamit. Okay, dahil Filipino ang favorite subject mo, sana ay nang mapatapat sa ating dice, ano? Alright, roll mo na yan. Star! O, dahil star, ikaw ang mamimili ng iyong category. Filipino pa din ba ang gusto mo? Okay, Filipino pa din. So, Rex, bumunot ka na. Okay. Rex, go na go ka na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na! At dahil go ka na nga, ito ang aking katanungan para sa iyo. Ito ang tawag sa dalawang magkasunod na katinig sa isang pantig. Letter A, diptongo. B, Klaster. C, tayutay. Or letter D, pang-uri. Letter B. Letter B, Klaster. Ang tamang sagot ay letter B. Galing ah! Okay, alam mo ba, Rex, ang Klaster ay kilala rin bilang kambal-katinig. Maaari itong makita sa unahan, gitna, o huling bahagi ng salita. Halimbawa, ang Klaster sa salitang trabaho ay TR dahil ito ay nasa unahan ng pantig na TRA. At dahil nakuha mo ang tamang kasagutan, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Thank you po. Alright. O diba, sa mga batang masipag mag-aral, walang mahirap o madali dahil lagi natin niyang pinagsisipagang aralin. Kaya samahan niyo ulit ako next time sa isa na namang bagong kaalaman dito sa Knowledge on the Go!